Yes, hello, good afternoon. Welcome to Poblacion, Pinabacdao, Western Samar. Bigyan ng jack dyan. Wow. So dito tayo sa highway ng National Highway. Mula rito 3 kilometros papunta sa Poblacion ng Pinabacdao. Maharlika Highway, yung pinakamagandang highway sa buong Pilipinas. Maraming lubak-lubak. Mula rito sa highway, sasakay tayo ng habal-habal papunta roon sa Looban. Habal-habal. Alas ya. Alas ini siguro dan gabi po nagpunta tabok niya. Alas kay permimeto nila ba gabi natabok sa sigat. Sarayawan. Hari kita di magi kay. Ay marimbong din tawo-tawo. Hindi daw damot ham. Sakit ni tak motor. Nagpapaya din yung tambayan na ay tabi dagat. Dito may pantalan. Mingaw man. Kaya ari ka dyan na didihit na ikaw mga tambay. May mga pilala ka madang adik. Waray. Dayo lang tadi. Mau pa tambayan ini ako dito. Dito. Ay Hangin-hangin. kakal din. Para makapidyo-pidyo siya. Yan, Ponte Plaza kay sila kayo sila sa puntalan. Yan, may pantalan yan. Hindi ka naman magpidyo-pidyo. Mainit. Waray. Kaya di malaman diri pag Sarayaw. Mo ito nila. Ha? Sarayawan Plaza.
guys, pumunta muna ako rito sa pantalan ng Pinabakdaw Hi guys! para magtambay dito sa dagat. Hello, shout out sa mga taga Barangay Bangon, Pinabakdaw. Hello guys. So, ayan. Nag-inom po kami. Oh, guys, pumunta muna ako rito sa baybayin ng Pinabakdaw. Maganda rito, mahangin na maliwalas, magandang tanawin. So, ayan oh, kita nyo naman. Oh, ay mga rito, taga rito rin, taga Barangay Bangon daw, Bangon ng Pinabakdaw sila oh. Shout out guys. Oh, grupo sila. Hello, shout out nga yan na among nagbabarka dapos. Oh, ayan oh. Oh, ayan. So, ayan. Kuhan ka famous? Natatanong kung famous daw ako. Hindi ako famous. Famous ka? Hindi ako famous, ano lang, nagbablog lang ako. So, ano na lang, Waray TV ang aking channel at FB page, Waray TV. Kuray TV? Mm. Sige. Hi guys. Oh, shout out. Shout out! Hello, Shout out! mga taga Pinabakdaw. Ako na. Amo na yan. Shout out anak ko. Shout out sa taga-pinabakbag video. Besides sa maghusay mga taga Pinabakdaw, Bye! Totoo. mo pa yan view din oh. Pariman mahusay nga di. Ano? Ang kadagatan. Ang punuan. Damo di kunuan pasay ngan masag.